Thank you po. Tipid na pasasalamat ko. Nakakaasawa kung tumingin ang boss ko para siyang mangangain. By the way, tonight, spend your last night with me. Sabi nito. He stood up and stormed out into the pantry. I will stand at what he said. Napabuntong hininga ko. Kumirit pa. Umuwi muna ako sa bahay upang iuwi ang ulam na natira kaninang tanghali para hindi na bumili ang mga kapatid ko. Nagpaalam na din akong sa bahay ni Sir Nico ako matutulog. Ingat ka ate. At saka picturan mo sa si baby ha? Para may remembrance tayo. Malungkot na sabi ng kapatid ko. Hinaplos ko ang buhok nito. Sige, dadamihan ko ang pagkuhan ng picture. Sabi ko, umalis na ako para hindi ako gabihin. Mag-aalas 7 pa lang naman. Nagtaksi na lamang ako para mas mabilis ang biyahe ko. Pagkapasok ng bahay ni Sir Nico, nakita ko ang nanini, Jala. Buhat nito ang anak ko. Ngumiti ako sa kanya. Good evening, mom Grace. Nangunot ang noo sa sinabi niya. Bakit mom na ang tawag niya sa akin? Dati naman Grace lang ang tawag niya sa akin. Naku ate, okay lang sa pangalan niyo na lang ako tawagin. Wala nang ma'am, Nahihiya na sabi ko. Umiling lang siya sa sinabi ko. Ibinigay na niya sa akin ang anak ko. Nakatingin nito sa akin at nakangiti. Hey baby, jala Bati ko sa anak ko. Humagikik ang bata sa pagbati ko. Umakita kami sa silid ng anak ko. Doon ko na lamang lalaruin ito. I want to spend my last day with her. Nahiga kami pareho sa kama habang nilalaro ko ang anak ko. Kumakawag-kawag ito sinamantala ko na din ang pagkuha ng picture kasama ako. Nakatulog na ang anak ko. Hinaggan ko ang noon niya habang nakatitig sa kanya. Hinahaplos ko ang buhok nito. Hindi ko mapigil mapaluha. I'm so sorry anak. Iiwan ka na ni mama. Sana pagdating ng araw mapatawad mo ako. Mahal na mahal kita baby. Ikaw ang pinakamagandang regalo ng Diyos sa akin. Kahit hindi ba tayo magkakasama dito, dito ka palagi sa puso ko. Hinagkan kompis nga nito, buhok at mga kamay ng anak ko. Gusto kong madama ang bawat sulok ng katawan ng anak ko. Nakatulugan ko na ang pag-iyak. Nagabihan ako ng pag-uwi dahil nag-aya ang mga kaibigan ko na mag-inom. Kaya medyo tipsin ako. Malala ko palang dito matutulog si Grace till this is her last day. Naligo muna ako bago puntahan ng anak ko. Siguradong nandoon si Grace. Nang matapos na ako maligo, nagsuot lang ako ng boxer short. Pagkapasok ng silid ng anak ko, nakita kong nakatulog na ang mag-ina. Hinagkan ko noon ang anak ko. Binuhat ko ito at nilalasa ko na niya. Pumunta ako sa pinto upang ilak ito. Maybe dito na lang kami matutulog ni Grace. Tumabi ako sa kanya. Inayos ko ang pagkakahiga nito. I started caressing her belly. I put little kisses on her neck. She moved, but she did not wake up. My Grace, bulong ko sa tenga nito. Hinaggan ko kanyang punong tenga habang abalang kamay ko sa kanya. I e, want you, honey. Tanging, oo lang ang isinagot sa akin ni Grace. This is our last day. Sasuguraduhin ko magiging worth ang gabing ito. Napangisi ako. Napamulat ako ng mata nang marinig ko ang anak kong umiingit. Napaka pa ako sa tabi ko. It's empty. Napabuntong hininga ako. Sunod ko ang boxer shirt ko at pinuntahan ng anak ko. Nakadilat na ito at patingin-tingin sa paligid nito. Napangiti ako. Hi hey baby, Jala. Good morning. Bati ko sa kanya. Hinagkan ang noon ito at tsaka ko kinarga. Nagpa siya na akong bumaba upang magkape. Good morning sir. Bati ng nani ni Jala nang mabungaran ko ito sa kusina. May inaayos doon. Mm, nakita mo bang umalis sa Grace? Tanong ko. Ah, uh, opo. Nabutan ko nga pong nagluluto ng umagahan kanina. Ito po, nakahain na pong umagahan niyo. Nakita ko may pagkain na sa mesa. Tumangu ako habang hawak ko ang anak ko. Kumain ako ng umagahan na luto ni Grace. Pagkapasok ko sa opisina ko, napatingin ako sa table ni Grace nang dinaanan ko ito. Napabuntong hininga ko. Pumasok ako sa loob ng opisina ko. Grace! Napatigil ako nang ma-realize kung wala na pala siya. Niluwagan ko ang necktie ko. Napasuklay ako sa buhok ko. Ano ba itong nangyayari sa akin? I want to see her. Kinuha ko ang phone ko upang tawagan siya. Pero out of coverage area ito. Inilapag ko na lamang ang phone ko. Hindi ako makapag-concentrate sa trabaho ko. Bigla akong tumayo. Grace, natigil ako sa sasabihin ko dahil ibang tao ang bumungad sa akin. Isang lalaki ang nakaupo sa table ni Grace. Ito ang bago kong secretary. Good morning, sir. Ito pong ang schedule niyo ngayong araw. Sabi nito, kinuha ko ang folder na naglalaman ng schedule ko. Tumangulang ako at bumalik sa opisina ko. Walang ganang napaupo sa swivel chair ko. Anong ginawa mo sa akin, Grace? At nagkakaganito ako ngayon. I want more of you. I want to see you. I want to feel you, Grace. My honey. Para ko sira ulo na kausap ang sarili ko. I really should do something. Tanawagan ko ang abogado ko. Attorney, I need to talk to you. Yes, the paper is here. Okay, I'll see you here in my office. I ended up the call. He will come back to me, my grace, whether you like it or not. Napangisi ako. Dumating ako sa opisina ko na mainit ang ulo. Hindi ko maintindihan ang sarili ko. Ito naman ang gusto ko, hindi ba? Pagkatapos ng contract, hindi na magtatrabaho pa sa Grace dito dahil yun naman ang nakalagay sa contract na ako mismo ang gumawa. Pero bakit gusto ko siyang makita at makasama? Tom, I messed up my hair because of my frustration. I need to see her or else I'm going to go crazy. I stood up to go to Grace's house. I don't care if what she might think. Why I want her to get back in my office or in my life? When my secretary sees me, he greeted and bowed his head. Good morning, sir. He said. I'm out for today. If there is someone who looked for me, tell them I'm out of town. I said to my secretary. He just nodded in reply. When I arrived at Grace's home, my heart started to beat so fast. I breathed some air before I decided to knock on the door. Minutes have passed, but no one opens the dumb door. My knuckles almost got hurt, but still No people trying to open that door. It turned around when someone calls me. Mister, hinahanap niyo po ba sa Grace? The old woman asked me. I think she is in the neighborhood. Yes, is she here? The old woman's forehead creased. I sigh. Nandito po ba siya? I ask in Tagalog. Naku mister, wala na po sila dyan. Ilang linggo na po. Sabi ng matanda, Alam niyo po ba kung saan sila lumipat? Tanong ko. Umiling ang matanda. Nagpaalam na ako upang umalis. Wala naman pala akong mahihita. Napamewang ako dahil hindi ko alam kung saan ko ba siya hahanapin. Kasalanan ko naman. Yun ang condition na gusto ko noong una. But I had changed my mind. Kaya nga pinapirmo ko siya ng panibagong contract but it's not an ordinary contract. It's a marriage contract. Nasa kaso na ng abogado ko ang legalized ng marriage namin ni Grace. Kaya, sa batas, we are legally married. Masyado lang ako ma-pride at nagpakakampante. Hindi ko ito sinabi sa kanya. Dapat pala ipinuntahan ko na siya agad. But I did not expect na alis sila sa bahay nila. I should have known it. Umuwi ako sa bahay na gulong-gulo ang isip hindi ako papayag na tatakasan na lang niya ako ng ganoon. She is mine. Hindi na siya makakatakas sa akin dahil pag ari ko siya. Four years later. Didi, what mo ako? Sabi ng anak ko. Si Nicolo. Tuwang-tuwa ito nang buhatin siya ni Ethan. Kadarating lang nito galing sa biyahe nito sa Italy. Magmula nang umalis ako noon, hindi na ako nagtangkang tingnan pa ang anak kong si Jala. Alam ko naman na mamahalin siya ni Sir Nico. Baby boy, I miss you. Sabi nito, napangusong anak kong tatlong taong gulang. Ayaw niya kasing sinasabihan siyang baby. Napakalikot nito, hindi mapermis sa isang tabi. Hinagka ni Ethan ang pisngin ng inaanak niya. Alubong ko po. Napangiti si Ethan sa tinuran ng anak ko. I have so many pasalubong to you, baby boy. Sabi nito, Naku, nag-abala ka pang bigyan ng pasalubong yung bata. Kaya namimihasa sa iyo eh. Natatawang sabi ko, Hiyaan mo na, naglalambing lang ang bata. Tsaka may mga pasalubong talaga akong dala para sa inyo. Nasaan nga pala si Greta? May dala ako para sa kanya. Napapailing na lamang ako. Nasa silid niya. naggulong agad nang malaman na parating ka. Sabi ko, Okay, I'll talk to her later. Ito munang makulit na bata nga sa kasuhin ko. Baka magwala na eh. Kinaliti ni Ethan sa bewang nito ang anak ko. Napahagikik ito. Teka, maghahanda na ako ng hapunan. Sabi ko, nagpunta ako ng kusina para ipaghanda na ng pagkain ng bisita ko at ang mga kapatid ko. Grace, I saw him. Napalingon ako kay Ethan. Tuwing nababanggit niya ang lalaking iyon, hindi mo wala-wala sa akin na ang panginigan ng tuhod. Lumayo ako para maging maayos na ang lahat sa amin. Yun naman ang dapat dahil nasa kontrata. Siya naman ang may gusto noon, hindi ako. Kung ako lang masusunod, hindi ako lalayo pero siya mismo ang nagtulak sa akin upang lumayo. Nakita ka ba niya? Kinakabahan ako na baka kasi mabanggit ni Ethan ang kinilalagyan namin pero alam kong hindi niya gagawin iyon. Yes, he saw me, but he never talks to me. We are not friends. We are enemy, remember? Natatawang sabi nito. Napailing ako sa kalokohan niya. About kasi sa ex ni Ethan, ang sinasabi niya, hindi ko akalain na ex niya. Si Colleen. Pero sabi niya matagal na daw iyon. Nakamove on na daw siya dahil ngayon may nobya na itong Italyana na may dugong Pinoy. Tingin ko naman mahal na mahal niya ito. Panaykas ang punta niya sa Italy para lang dalawin ang nobya. I know. Grace, what's that look? Inrapan ko siya dahil nang aasar na naman ito sa akin. He is with someone now. Well, it's not Colleen. Pagkakaalam ko, isang sikat na modelo ng Victoria's Secret. Well, maganda. Sexy. Matangkad. Pero mas maganda ka pa din ng mga ilang paligulang. Sabay tawa nito. Sabi ko na nga ba eh. Hinampas ko siya sa balikat. Wala naman akong pakialam kung meron na siya. It's been four years. Malamang may asawa na yun. Sabi ko, No, he's still single. That's what I know. Ewan ko sa lalaking yun. Sa dami ng nakafling. Pero ni isa'y wala pa siyang pinakasalan. Sa totoo lang, pwede na niyang pakasalan ng babaeng karelasyon niya ngayon. Mukhang nga masaya sila. May karot sa puso ko na meron na siyang iba. Nalala ko ang panganay kong anak. Siguro malaki na siya. Sino kaya nag-aalaga sa kanya? Nangilid ang luha ko dahil miss na miss ko ng anak ko. Hanggang ngayon, daladala ng konsensya ko ang pag-iwan ko sa kanya. Hindi ko pa rin mapatawad ang sarili ko. Wala ka sa akong magawa noon para makuhang anak ko. May pinirmahan akong kontrata kaya wala akong abol. Lumapit sa akin si Ethan nang makita niyang lumuluha ako. Inaplos niya ang balikat ko. I am so sorry. Sana hindi ko nalang binanggit. Do you still love him? Tanong nito. Tanging tango lang ang isinagot ko. Hindi ako naglihim kay Ethan sa nararamdaman ko para kay Sir Nico. Dahil totoo naman, bakit pa ako magsisinungalin? It's obvious naman. Sa apat na taon, hindi siya nawala sa puso ko pero... Alam ko naman na hindi niya maibabalik ang pagmamahal na iyon para sa akin. Sabi ko, darating din ang panahon na makaka-move on ka kung gugustuin mo. You need to force yourself, Grace, to forget him. Para magawa mo iyan, try to love again. Madami naman naliligaw sa'yo. Why not try to date with some of them? Malay mo, isa sa kanila magpapatibok ng puso mo. Hindi ko na kasi ang sarili ko. Ang anak ko lang ang tanging priority ko. May punto si Ethan. Makakalimot ako kung ibabalang ko sa ibang atensyon ko. I will try. Sabi ko. Malawak na napangiti si Ethan sa sinabi ko. Okay. Sana naman this time, huwag mong ibigay lahat sa lalaki mamahalin mo. Better, magtira ka para sa sarili mo para hindi ganoon kasakit. Sabi ni Ethan. Nabanaag ko sa kanyang mga mataan lungkot. Eh, ikaw, mahal mo pa din? Tanong ko. Sa totoo, hindi na. Kaya nga sinasabi ko ito sa iyo. Based on my experience. Natawa ito sa sinabi niya. Ang galing mo magpayo. ganun din naman pala nangyari sa iyo. Birong sabi ko. Kaya nga sinasabi ko sa iyo. Mahalin mo muna ang sarili bago ang iba. Huwag ibibigay lahat kasi kapag nasaktan ka, wala nang natira para sa sarili mo. Sabi nito, tumango ako. Pagsang-ayon sa sinabi niya. Oh, pero eh, ipapasyal ko si Nicolo para naman makapagpahinga ka ng mga ilang oras sa kakulitan ng anak mo. Natatawang sabi ni Ethan. Hinampas ko siya sa balikat. Ewan ko sa'yo, ikaw talaga, kahit naman makulit yung anak ko, mahal na mahal ko yan. Kahit ako, pagod, nawawala lahat kapag nakikita ko na siya. Sabi ko, kasi kamukha ng mahal mo. Birong sabi nito, nalaki ang mata ko sa biro niya. Hahampasin ko sana siya nang nagtatakbo ito papunta sa anak ko. Nicolo, si mama mo papaluin ako. Sumbong nito. Napairap ako sa ginawa nito. Ginawa pang sumbungan ng anak ko. Mama, bakit mo alo si Didi? Sabi ng anak ko na sa tatlong taong gulang. Makulit kasi siya? Pagrarason ko, bakit ako makulit pero di mo ko halo? Sabi ng anak ko, lumapit ako sa kanya tinagkan ko ang pisngin nito. Kasi bibi ka pa, yung si Daddy Ethan mo, matanda na pero matigas pa din ang ulo niya. Natatawa kong paliwanag. Pinalakihan ko ng mata sa Ethan nang nangingiti ito sa isang tabi.